Narito na guys ang ating bacon penne pasta. Ito na, titikman na natin. Napakasarap. Hey guys! Welcome to MasterChe! Today, magluluto naman tayo ulit ng pasta. But before we start, please don't forget to like and subscribe. Magluluto tayo ngayon guys ng bacon penne pasta. Yan. So, unahin muna natin ang ating penne. So, maglalagay muna tayo ng butter. Ngayon, ilagay natin ang ating milk. And water. Lagay din tayo ng salt and pepper. Lalagay din tayo ng paprika. Antayin lang natin mag-boil. Bo-boil na. Ngayon, pwede na natin ilagay ang ating pasta. Lutuin natin siya after 10 minutes. Babalikan natin ang ating pasta. A few minutes later. Ngayon guys, balikan natin ang ating pasta. Ayan. So, okay na siya. Ngayon, maglalagay lang tayo ng cheese at isi-set aside muna natin. Yan. Yan, set aside muna natin at gagawin natin ang ating bacon. Lagay lang tayo ng oil. Konti lang kasi mag-render pa ng fats ang ating bacon. Lagay lang tayo ng konti dahil ilalagay pa natin ang ating onion at ang ating garlic. Pwede na nating ilagay ang ating bacon. Hihintayin natin matusta ng konti ang ating bacon guys para matalagang masarap. Lagay din tayo ng pepper. And paprika. A few moments later. Ayan guys, eto na ang ating bacon. Luto na siya. Ayan. Ngayon, ilagay na natin siya sa ating lalagyan. Lagay natin ang ating penne pasta. Yan, syempre, more cheese. Yan, titikman na natin guys. Narito na guys ang ating bacon penne pasta. Ito na, titikman na natin. Napakasarap. Ito na. Sarap. Yung bacon lang talaga guys, malasa na siya. Pero yung pinalambot natin yung ating penne sa milk at butter, sobrang creamy niya guys. Added flavor yung paprika. Talagang ang sarap. Try this at home guys. Napakasarap. Napakasimple lang. And please don't forget to like and subscribe and click the notification bell para every time may bagong video ay manonotify kayo. Thank you so much and God bless you all. Bye! See you again next week. Yummy!